Sika to, sulabay mo. Ami mayaman. Wala negosyo to, kutsi to. Sumpot ka la. Malnapo natan, ang gaputala. Pasensya la. Inya laba subilay mi. Akin? Ang tagawa? Ang tuminang ipon maingal? Akwan to? Joke labat. Ang tagawa? Malnapo natan, ugila pa ulan dyan ana. Akin ay. Insala to la. Ang gapo kami la. Mas pinili to may mayaman. Ya pangi. Ang tagawa? Lulukan mo amo. Singa si kayo'y apiktado ah. Siyempre, ang kapre mangita na mirindak yakada ngarem. Ano ba lasaro? Singa ginawa yung garita ah. Paano si kayo dahilan? Katun insala to at. Pasa ka ni. Kalma ka. Nya, mangkapi ka mangkano. Gaanong ma-relax tay, utek mo. Gaanong kapikar ka to. Sinunod ba yung naro mi? Pulyan mo. Akaw lay Diyos at sikara na ako. Pulyan lay, karma, iyo na singgilid sikara. Okay, ang putang. Ang pait! Matabang na eh. Ay, siya-siyan, matabang na sika. Speaking of kape, mula talaingan na buwas. Di ba't marakap, ya balon kapean. Ilibrita ka. Atala lang ulay salitan libre. Gapitiwala kag satan. Kon, ilibrita ka. Piano, napalikot ta kang kano desu. Amo labay so, caramel latte. Caramel latte me. Inerta na. Linggayon, labay mo o ande? Nani, mambabawi ka. Labay ko. Basta libre yo. Anto ay, akala sirin sa buhay dita na. Boost, coffee, linggayin. Mangorder at pa'y pucherong ukanan. Caramel latte. Jiro, ang to singa karinderya. So isang cappuccino mocha ma'am, tapos isang caramel latte. Ano pa po? Pastatan sandwich yung adla. Ito nilabay mo. Si Ann, sulabay ko. Sige, malaba ni. Inarong na eh. On, siyempre. Thank you for waiting, sir. Ma'am, here's your order. Maplusa! Thank you! Yay! Maumongi staff niya. Nakurinti pati utek mo at sarap na kapida. Salim. Singa ang kapigana emangan mi. Magano? Manirin ta.
manay. Nagtugabaya, hindi. Gawa na namin yan. Gawa na namin yan. Kumusta? Ayos na ba? Kaya ba to siguro si Anman? Ang gano pa? Makakasirita pa? Magkapasulo pa yung inmang panindiyan. Aya, may lakin mayaman. Yan ang sulot. Agay! Lain mo, oy. Kini, manimis ko yung bukor. Siya kayo ang bagal. Imbawi ang taga na ako. Wadya may ex mo. Dan ame laki, yung mayaman niya ng sulot o sika. Wadya? Himbawian? Ito ginawa niyo? Pamanan, kinatihan si Salik. Mama ng Jason. Sikat may mama ng Jason. Yung mong labay, yung balik mo rin Jason. Ginadinang pisa nito may laki. Ito? Ginatinan niyo sa nito? Ame akapulo? Sa ito, ame. On. O diba? Akabawi ka la. Masilibre tala si Irin. Kuya Tuman, me.